Mga kabakyard, nandito tayo ngayon sa kulungan ni Ate Maymay, yung ginamot natin sa kanyang mga baboy, yung nagtatayong mga baboy. Kung mapapansin natin mga kabakyard, medyo okay na. Gumaling na yung mga nagtatayong bik niya. At nakikita natin matigas na yung mga dumi nila. So nagiging dumi ng kambing, parang ganon. So at least na agapan natin para hindi malala yung lumala yung scouring o yung pagtatay ng mga bik. So at least tested yung mga ginamot natin na nandito na mga baboy. So nakikita natin medyo fast grower yung mga bik niya, mabilis lumaki. Last week yung pumunta tayo dito, hindi pa ganito kalalaki, lalo na yung scouring sila o yung nagtatay sila. Pero ngayon mapapansin natin mabilis yung paglaki ng kanyang mga bik dito. At ganon din dito sa kabila. Ito, ganon din. Dito naepektuhan dahil nakapag-inject tayo dito agad. Hindi pa nag-scouring o nagtae, naka-inject na tayo dito ng protection nila para hindi sila magtae. Mapapansin natin malalaki na sila. Ito naman yung mga bik na galing sa atin. Pinuntahan ko dahil sabi ni Ate Maymay na may nagtatay daw. Siguro na stress sila dito. So meron, napapansin natin doon sa dulo, meron. Yan. Meron. So at least nasabi niya agad para maagapan natin. Kagaya doon sa kabila, naagapan agad natin, at least gumaling yung mga bik niya nandun sa kabila. Yan. Yan.